Dadali ko sana sa police station. Gago. Wala ko sa chandelier mo. Hindi pa no. Kasi nung chandelier, Sugat ko talaga kasi ang feel kong may ganyan yung skin eh. kasi nung chandelier mga luto yan mo. Sunod mo na niya kayo. Like a forehand, di ba ba? Kualit yung mas. Pinagdamit sa payan. Ano mo sa may bantang palad? Malapit naman ako. Baka mga kinte. Malamang mami. Sikat po talaga ito. Sikat po. Last time dito. Kasi lagi ako nakapaiba. Siya naman yung nakasama sa akin. Gusto ko lang kasi Alam mo po. Sino pa nagbigay ng ano? Sino po kasing tumira? Kahit anong gawin siya. binigit yung phone mo. Binigit siya. Yan talaga yung pag-sports tayo. Sa volleyball din. Pero binan yan mo ba naman, kaya nyo na ako sa tsaka ano ba? Naging gusto ko. Di ka lang mag-isip. Kailangan makanili na ako.
Pero nabuhay daw. Nice. Hindi, kasi talaga yun.